Hello mga friends! Welcome po sa Kusina ni Bibay. So ang ating recipe sa araw na ito ay tinatawag na Marikina Menudo o mas kilala sa pangalang Waknatoy. At para po sa ating complete ingredients, paki-check lang po ang ating description box.
Then after po natin malagyan ng asin at paminta para atin tikman kung tama na ang timpla, yan po natatapos ang ating recipe. And we hope that you like our recipe for today na pinangalang Waknatoy. Don't forget to like, subscribe, and share sa kusina ni Bibay. And as always, enjoy cooking. See you in our next video.